Good day, everyone. I am Sir Robbie, and together, we will learn the word of the future, robotics. Did you know that here in Educational Technology Unit, robotics is a priority to make every Filipino learners and teachers competent and meet the demands of the future global scene? Wherein teachers, students, and parents who wanted to learn robotics is just a click away for free. Robotics is an interdisciplinary field which integrates computer science and engineering. It involves design, construction, operation, and use of robots to assist human activities. Are you ready for this transformation? Soon in ICT's Educational Technology Unit. Come and join us and love the future para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Ayan, so isang magandang hapon sa ating lahat at naririto si Tutor Robbie para maturuan na naman kayo sa panibago nating leksyon tungkol sa robotics. At alam niyo ba na may inihanda akong simple circuit o robot na kung saan ikaw mismo ay mamamotivate sa paggawa ng sarilong product. Pero bago lahat, nais ko munang ipakita sa inyo ang mga larawan na kung saan ay makakatulong sa panibagong leksyon. Handa ka na ba? Tara, samahan niyo na ako sa ating panibagong leksyon. Ayan. So, muli ako si Sir Robbie, ang mga kasama niyo sa hapon na ito. At bago ang lahat, gusto ko punang pasalamatan ang ating mga directors sa ating mga Edtech units na bumubuo ng ETUlay. Na bagamat nasa ilalim tayo ng ECQ, na ngayon ay MECQ, ay naitatawid pa rin natin ang kalidad ng edukasyon sa pamamagitan ng platform na to. Pagbati muna pala mula sa ating mga kasamahan mula sa Las Piñas National High School, na kung saan ay pinag-uusapan namin ngayon ang ikagaganda at ikakabuti ng mga estudyanteng katulad nyo. So mga online learners, welcome sa ating online tutorial. At today, gusto ko munang batiin ng isang good afternoon ng ating mga students mula sa iba't ibang lugar, mula sa Malolos, Kalumpit, Bulacan. Ayan, Mabalacat City, Pampanga, at sa iba pang panig ng Pilipinas. So welcome po kayo dito sa ating robotics. Ngayon, pag-uusapan na natin yung iba't ibang electronics components na kung saan ito yung ginagamit natin kadalasan sa robotics. Pero bago lahat, gusto ko munang ipakita kung kayo ba ay familiar sa mga larawang ito. Ayan. Familiar ba kayo sa mga larawan na yan? Ayan. Kung ikaw ay familiar at nakita na ng iyong mga mata ang mga larawan na yan, binabati kita. Yung mga larawan na yan ang gagamitin natin at magagamit sa paggawa natin ng robotics.
Shoutout nga pala. Kina, ayan, Mark, welcome sa'yo. Ayan, kina Hazel, Army. Ayan, if ever na hindi ko mabasa yung mga comment nyo, you don't have to worry. Kasi at least alam ko na nandiyan ka, nakikinig, at patuloy na sumusubaybay sa hapon na ito. Ayan, so hindi na natin patatagalin. Ano nga ba ang nasa larawan? Ayan. Familiar ba kayo sa larawan na ito? Ayan, baka may familiar kayo dyan. Ano kayang klaseng bagay yan? Gusto ko malaman sa inyo, kaya nyo kaya bumuo ng isang produkto gamit lang ang isang piraso ng battery, lumang sasakyan, at ito ay mapapagana nyo sa pamamagitan ng sarili nyong kakayahan na matututunan nyo dito sa ating session. Microcontroller. Tama ba ako ng... Ayan. Microcontroller. Tama. Ang nagpapagana dyan is isang integrated circuit na kung tawagin kung minsan ay microcontroller o isang sasakyan na binuo ng sari-saring recyclable materials. Sundan pa natin ng iba pang mga larawan. But before anything else, let me read it to you. What is our objective for this afternoon? Okay? Our objective for this afternoon, for the quarter 3, actually hindi na tayo week 1, this is the third week, or third meetings with regards to robotics. Okay? Our first objective is to explain the different components in robotics and to identify the different electronic components and its function. So before anything else, let me explain to you bakit ba kinakailangan natin magkaroon ng ganitong klaseng kaalaman tungkol sa electronics. Ayan. So you will notice that there is a different components. That commonly we use these electronic components in PCB or known as printed circuit board, connectors. So sometimes ang ilang mga components dito ay nakakatulong sa paggawa ng kompletong connection o kaya mag-resist ng flow of current at iba pa. So before we proceed in our actual topic, kindly name the following electronic component which is familiar na sa inyo. Ayan, gusto ko makita yung mga comment nyo dito sa ating comment box. Kung familiar ba kayo dito sa mga larawan na ito. Ayan, tingnan nga natin. Ayan. Are you familiar with that electronic components? Anyone? You may use your comment box o sa comment section natin. Pwede nyo i-type yung sagot nyo dyan. Wala na tayong number pero babagalan na natin kasi for the sake of our topic, mas maganda kung uunti-untiin na natin ang topic natin sa electronics, sa robotics rather, nang sa gayon ay masundan na natin yung importance ng different or yung mga simple electronics components na magagamit natin sa pagbuo ng sarili nating components. Ayan, mula kina June Farinas, Maria, June, ayan, ang dami na sumasagot, resistor. Kung ang sagot mo ay resistor, tignan nga natin kung tama ba ang resistor. Yan, magaling. Resistor ang nakikita nyo. Para saan ba yung resistor? At kailan ba natin kinakailangan gumamit ng resistor? Mamaya, I will discuss and explain what is the function and the main function of resistor. How about this one? Ayan, commonly makikita nyo to sa amplifier o sa mga volume. Ano kayang tawag sa component na yan? Ayan, may I see your answer? Ayan, nasa YouTube din pala tayo. Pagbati mula sa mga manonood mula sa YouTube, different pages sa Facebook, pagbati sa inyo ng isang napapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome po tayo sa session na to, na kung saan ito po ay robotics. Ayan, meron na pong sumasagot. Mula sa kay Kerfix Alcazar, ayan, potentiometer, kay Debbie, variable resistor, very good, current controller, tingnan nga natin kung pare-pareho ba kayo ng idea kung ano nga ba ang pangalan ng electronic components na to. So let us see, kung ang sagot mo ay potentiometer, variable resistor, tama ka, magaling. This is one of the example of variable resistor which is known as potentiometer. Okay? Next.
We also, current controller, sige, we can consider it as current controller. Pero kasi when we say pwede, namamanipulate niya ang flow of current, but definitely, this particular component is addressing as variable resistor. Wag muna tayo sa deep meaning niya. Pero mamaya, gagamitin natin yung current controller. Kung kailan ba gumagana, ginagamit yung term na yan. Yan. Next, how about this one? Medyo marami, no? Ibig sabihin, marami yatang iba't ibang uri nito. There's the different types of this kind of components. Okay, gagawin ko lang as individual. Are you familiar with that electronic components? Sige nga. Ayan. Ang daming sumasagot sa ating mga... Ayan, medyo nawawala-wala yata yung aking signal. Hopefully, na bagamat malayo, hopefully malinaw ako sa inyong paningin, no? At hindi naman ako nawawala and malinaw ang dating ko sa inyo. Ayan, resistor, battery, capacitor. Ayan, maraming sumasagot ng capacitor. Let us see if your answer is correct. If your answer is capacitor, you are awesome. Why? Because that is the right term for this particular component. Next. How about this component or electronic component? Ano kayang tawag dyan? Marami din siyang uri. Pero isa lang muna ang ating pag-uusapan. Ayan, may humabol na mga sumasagot. Merong electrolytic ceramic capacitor. Very good. That is the different terms or names of the capacitor that I showed a while ago. Ayan, meron tayong transistor. Mukhang may knowledge na si Debbie with regards sa electronic components. Very good that you already have the edge with this topic. Very good. Keep it up. Ayan, maraming sumasagot mula kay Maria Dantes. Ayan. From what school sila Maria Dantes and Debbie? May I know kung saan school kayo? Shout out sa inyo kasi dalawa or tatlo kayong nakakasagot na mabilis. Sila Jennifer, ayan. Depende siguro sa internet connection but it doesn't matter kung nauna ang sagot nyo or hindi kasi dahil yung iba sa atin ay nasa malayong lugar, maybe delay lang yung deliver ng signal sa kanila. But then I do believe na once na naririnig nila o nakikita nila ang aking katanungan ay nakakasagot agad naman sila. Ayan, maraming sumasagot ng transistor. May diode pa. Sige, i-clear natin. Rebelyosa, yung sagot mong diode. Well, actually, this particular component resistor transistor is the combination of two diodes. Pero hindi natin siya i-consider as diode, kundi as transistor. Ayan, that is the example or the different example of transistor. Marami siyang uri, pero isa lang ang pag-uusapan natin. Next, how about this electronic components? Ayan, marami na naman, pero isa lang ulit ang ating pag-uusapan at yan ay walang iba, kundi anong pangalan yan? From Isabela School of Arts and Trade Region. Wow! Shout out sa mga estudyante ng Isabela School of Arts and Trade Region. Salute po ako sa inyo mga estudyante dahil talagang nabigyan ng kalidad ang kanilang edukasyon, kaalaman at kakayahan sa topic natin sa araw na ito. Ayan, shout out din sa mga sumasagot ng diodes mula kina Lloyd, Ems, Debbie, Mark, Jennifer, Angelique. Ayan, so marami nang nakakasagot. Ayan, tama kung ang sagot mo is rectifier diode or diode, tama ka pa din. Kanina sa larawan na ipinakita ko, maraming uri ng diodes, isn't it? Yes. So, you don't have to worry kung isa lang ang pag-uusapan natin. Kasi ang focus talaga natin is malaman kung ano yung mga common component na ginagamit natin sa robotics. Okay? How about these components? Ayan, may different colors and shapes. Ano kayang tawag natin dyan? Ay, napindot ko. Napabilis yata yung pindot ni Sir Robbie. Ayan. So, ano kayang klaseng component yan? Ayan, LED. Ayan, kadalasan binabasa natin as LED, pero ang right term natin dyan is LED. Anong buong pangalan ng LED? Yes, tama si Lloyd. Light emitting diodes. Ayan, si Deverin, alam din yung term na light emitting diode. And if your answer is LED,
Excellent. Good job. Okay? Ito yung mga example natin, yung RGY na tinatawag or yung red, green, and yellow LEDs na commonly ginagamit sa pagpapailaw. And commonly ginagamit dito sa mga Christmas light natin. Yan. How about this? Ayan. Component. Sige nga. Alam nyo kung anong pangalan ng component na yan? Wow! Alam kagad na inductor yan okay. Tama si... wait. Kanina may nabasa ko yan. Tama si Damian. Okay. Yung LED commonly ginagamit siya as indicator or voltage regulator para sa malaman kung meron flow of currents or power ang isang product or electronic product. Okay. Wait lang. Mukhang nabilisan ko yata ang ating slide. Yan. Tingnan nga natin dito for a seconds lang. Medyo... Ayan. Anong pangalan ng component na yan? Sige nga. Ayan. Maraming sumasagot na inductor, coil. Well, actually, tama yung sagot nyo as inductor or coil. Yan kasi yung tamang term para sa kanya. Inductor or coil. Paano kaya natin magagamit ang inductor or coil sa paggawa ng robotics? Conductor, okay, sige. Ayusin lang natin yung term natin as conductor, no? Pero particularly, this is known as, tingnan nga natin kung anong tawag dyan, inductors. And that is the different shades or image of an inductors. How about this one? Ayan. Actually, nowadays, ito na yung ginagamit natin. Dati, nagsisimula lang tayo sa pinakamalalaking mga gamit. Ngayon, by the times goes by, syempre, dahil sa modernization, nagbabago at nababago yung mga sukat, specification, and of course, the application of the different electronic components. Ayan. Ano kayang pangalan yan? Sige nga, anong tawag natin dyan? Ayan. Integrated circuit or known as IC? Tingnan natin kung tama yung sagot nyo. Integrated circuit or IC, if your answer is the same, tama ang iyong sagot. Magaling. Yan. Next. Tingnan natin. Kaya kung papansin nyo, napakarami kong example na pinapakita sa inyo para mamaya dire-diretso na lang kung ano ba yung mga gamit ng mga to. Ayan. How about this one? Anong tawag sa mga yan? Gusto ko makita niyo mga kasagutan? Anong kayang tawag sa electronic device na yan or electronic component na yan? Usually, isa yan sa magandang gamitin para maiwasan ang short circuit o yung tinatawag nating overloading. Ayan. Ayan, switch. Very good. Kung ang sagot mo ay pareho ng sinabi ko, switch, tama, magaling. At least meron ka ng kaalaman tungkol sa common electronic component. How about this one? Yan. Ano kayang electronic component ito? Mukhang gaganahan lalo ako na magbigay na sa inyo ng isang activity. At na-excite na ako sa last two questions ko na papakita kung ano bang ang gagawin natin sa araw na to. Pero like what I said before, kailangan muna natin matapos ang basic knowledge sa electronics, relationship sa electricity, bago tayo magtungo sa actual activity sa robotics. Ayan, marami nang sumasagot. Grabe, sa hapon na ito, marami nakikipag-participate. Transformer. Let us see if your answer is the same with my screen. Wow, very good. Alam nyo kung ano ang transformer. At sa mga nagtatanong kung ano ba yung transformer na nakikita natin parang drum sa mga poste, transformer din sila. Pero ibang uri ng transformer. Kung tawagin natin yon, step up and step down transformer. Ayan. Next. Last example, last question or component. Ayan. Ano kayang tawag natin sa component na yan? Ayan. Pagbati mula kay Ruby Ann Pineda, hello sa inyo. Maligayang pagsali sa ating online robotic class. Sa session na to ay matututuan nyo na kung ano ang iba't ibang uri ng electronic components na ginagamit natin sa robotics.
Ayan, yes, definitely, that is the battery. Pero gusto ko lang din mapakita sa inyo, ano ba yung mga different size ng battery? Okay? Kung ano-ano ba yung uri ng battery. Ayan. Kung pamilya na ba kayo sa mga different terms or sizes ng batteries? Ayan. Hello, Mark Edward. Thank you. Recognize ko lang yung sagot ni Mark. Yes, tama ka, battery. Pero I have a question. Paano nyo nalalaman o paano kayo bumibili sa tindahan ng size ng battery? Halimbawa, sa remote, yung mga ganitong klase ng size ng battery. Ayan. O kaya yung mas maliit, o kaya yung bilog, o kaya yung pa-square, pa-bilog, o mas sumunod sa bilog. Paano kaya natin nire-recognize yung mga size nun? Usually, yes, tama. Pag square type, sinasabi natin 9 volts, kadalasan 3 volts, 1.5 volts. Yun yung common term natin. Pero pagdating sa coding or sa size ng battery, gumagamit din pa tayo ng AAA, AA, C, D, 9 volts. Yan. Okay, well actually, medyo limot na, you don't have to worry. That's why we have this such kind of session, this new normal, gamit ang ETUlay as a platform for your education. Ipapaalala ko sa inyo yung basic knowledge nyo, yung nakaraan nung nag-aaral pa kayo sa robotics. Ayan. So, ayan na, natapos na natin kung anong ibig sabihin ng yung mga pangalan ng mga pinakita ko sa inyong electronic components. Okay? Now, let us define first, bakit ba natin kinakailangan aralin yung component na to? Ayan, yung mga iba't ibang or common electronic components. It says here, any basic discrete device or physical entity in an electronic system that affects electron or their associated field is referred to as electronic components. And electronic components are mostly industrial product that comes in a single package as opposed to electrical elements which are conceptualized abstraction that represent idealized electronic components. So what does it mean? There are numerous basic electronic components that are used in construction of electronic circuit, such as the resistor, diodes, capacitor, integrated circuit, and other components that fall into some categories. Okay, and some of these components are made of 2 or more terminals. Depend upon kung ilan yung numbers ng paa nila. Merong tatluan, merong animal, merong 14s, and more. Okay? Now, what else? Ayan. So, since ang dami nating components na pinag-uusapan, let me introduce to you that all electronic components can be broadly classified into 2 classes, specifically in these 2 terms, which is known as active components and passive components. And these components are absolutely different from each other based on their functional properties and operation. Yes, active components and passive components has a huge difference when it comes in their properties or in their function. According to the strict definition of physics, passive components are those that cannot supply energy themselves. Ayan. So, ibig sabihin, nagiging dependent sila sa pagpasok ng electric current bago sila mag-function. And whereas a battery is one of the component that could give a source of energy para lang mag-react yung mga component na yan. So what else? Ayan. We have a picture dito. So disclaimer lang po ako. Recognize ko lang sa may-ari ng larawang ito. Ayan. Active components versus passive components. So those are the example and those are the electronic components that we could consider as a part of active component and passive components. So let us define what is the meaning of active component and passive components. Ayan, it says here, ayan, sinabi na dito. Active components is an electronic component which supplies energy to a circuit. And as you observe, we already have the example. And this device can amplify an electric signal and produce power. Ayan ha, can amplify. When we say amplify, mapataas, mabigay, or yung kaninang sinasabi, madagdagan. Ayan, maaaring mag-produce ng power.
Ito yung mga common example natin sa active component. We have voltage, current source, generators such as the alternator and DC generators. Example ng DC generators, ito na, ipapakita ko. Taran! Nakikita po ba ako? Nakikita po ba yung ginawa ni Tutor Robbie? Ayan. Ayan, nakikita po. Ito, lakihan ko pa. Ayan, para ako lang ang nakikita nyo. Ayan. Nakikita nyo po ba yung ginawa ni Tutor Robbie? Ayan. So, as you observe, we have the motor. And, syempre, for clarification, ang LEC na to ay nakapatong o naka-installed sa ating motor. And we have 2 LED lights. Ayan, meron tayong dalawang LED lights. Kulay green and color red. That is the light emitting diode. Paano natin mapapagana? Sir, wala namang battery. Paano kaya natin siya mapapagana? Like what I said a while ago, meron tayong tinatawag na mechanical device, yung tinatawag natin DC generator. So ito yung DC generator na kung saan kaya niya mag-produce kahit walang source of energy. Yung nga lang, to create its own energy, kinakailangan muna natin siyang paganahin. Paano kaya yon? Subukan natin paganahin. Ayan, gumagana na. For clarification wala siyang mechanical connection. Ang nagpapagana sa kanya, yung mismong energy na nanggagaling sa DC generator natin. Well, actually, para mas madalian kayo, meron tayong tinatawag na DC motor, yung motor na nanggagaling sa ating mga laruan. Okay? So, yung motor na yon, instead na gagamitin natin yung pinakadulo niya, syempre pinapaikot natin yan. Subukan yung baliktarin. Yung pinaglalagyan nito ng LEC doon sa pinaka-pin niya, yun ang paikutin natin ng parang tampas yung pinapaikot o turumpo. Tignan nyo, lagyan nyo siya ng LED sa dalawang dulo, yung terminal na positive and negative or vice versa. Tignan nyo kung ano mangyayari doon sa ilaw na yon. Habang bumibilis kasi ang component natin na to, may mangyayaring kakaiba. Magugulat kayo, huwag kayong magagulat kung lilipad to Pero ang thought ng product natin, ito simple assembly na to, is mapailaw natin at mapagana yung ating DC motor. Ayan. So habang binibilis, ayan, umiilaw po ba? Ayan, umiilaw, tama. Tingnan nyo. Sige nga. So, shout out kay Pitik Mingaw. Shout out from Taguig National Trade School. Welcome, ayan po. So, nakikita nyo paano ko napagana? Ayan. So, the simple function, there is a different electronic component I use. Ayan. May mga components dito na ginamit ko. Nandiyan yung resistor, LED, motor, switch, and of course, yung source natin. Ayan. Nakita nyo, umiilaw. Pwede rin naman ako gumamit ng battery. Pwede yon. Pwede natin yon and off para mas mabilis. Pero tingnan nyo, paano kayo mag-crane nito? Huwag kayong mag-alala. Mismong kayo ay makakagawa ng sarili nyong product. Baka nga makapagpalipad pa kayo ng sarili nyo mapalipad nyo yung ginagawa nyo. Pero syempre, huwag muna tayo masyado ng mataas yun. Don't worry. Basic muna tayo. Remember, the most hardest part of for being a real and skilled technician is syempre yung pagkakaroon ng basic. At hindi ko hayaan na hindi kayo matutulong mag-analyze at gumawa ng sariling inyo. Okay? Now, let me proceed. Ayan. So let us continue. Aside from having this one, and we also have the passive component. And passive component cannot control electric current. Ayan. Ulitin dyan sa term na passive component cannot control electric current. Ayan, sinabi nga kanina dito sa active component, it says a while ago that active component require a source of energy, typically in the form of direct current, which is yung ginawa ko kanina. Nakita nyo yung iniikot ko? DC motor kasi yun. So, nagpo-produce siya ng DC or DC current or yung voltage, pero sa DC lang nanggagaling. In order to create a simple energy.
And they are able to manipulate the flow of electricity in some ways. So manually operated, ginagamit natin yun. Okay? So next, we have the passive component that cannot control electric current utilizing a second electrical signal. And some important passive components are the capacitor, resistor, inductors, and transformer. So before anything else, there is a two types of passive components. Ayan, may two types pala ang passive components. So ano ba yung dalawa na yon? Yung tinatawag natin Lucy or the, dissipative. Okay, this can not absorb power from external circuit, which is the resistor or the example of Lucy passive component. And the other one is the lossless. These do not have any input or output net level flow. A few example of lossless component are the inductors, transformer, and gyrators. Okay, they also cannot rely on the source of power except for what is available from the DC circuit. They are connected to different source. Ayan. Passive component do not require energy to operate bearing with the DC source in the circuit. Unlike the active component, they are able to augment the signal power and also cannot amplify it from its circuit. Okay, now, I have another one here. Another one which is known as, ayan, kanina, two classes of electronic component, the active and passive components. Okay? Pero this time, ito naman. Another one is the electromechanical components. Ano ba yung tinatawag nating electromechanical component? Ayan na, meron tayong active, may passive component, at ngayon may bonus pang isa. Yun yung tinatawag nating electromechanical components. And it says here, electromechanical component can carry out electrical operation by using moving part or by using electrical connection. So with the help of electromagnetic induction, ayan, gumamit na ako ng mas malalim na salita, electromagnetic induction. Ano ba yung electromagnetic induction? Yun yung ang function sa pamamagitan ng pagsama ng current and magnet. So pag nagkakaroon ng tinatawag na pagpasok ng current sa magnet, nagpo-produce na siya ng induction. Okay. Okay. Mula kay Lloyd, sir, ask ko lang po 10 nakakabili niyan. Sige, aanin natin kung saan nakakabili. Actually, this particular product was sponsored from syempre sa ating mga supporter dyan. Maraming salamat po sa pa-sponsor ng ating gamit para maipakita sa ating mga mahal na estudyante. Don't worry, sige, i-announce, aalamin natin kung saan nakakabili nito. Nasa gayon ay magamit din kayo. At kung sakaling wala, maaari din kayong magkaroon ng sarili nyong mga gamit sa pamamagitan ng mga recyclable materials. Okay? Ayan, good afternoon, Reynaldo. Mula sa Pilar Central Elementary School sa Siargao Division. Okay, isang magandang araw sa iyo. Ayan, so let us proceed. Let us proceed with the different electronic components. What are the common electronic components? Kanina sa activity ko, pinakita ko na. Sa activity natin ay pinakita ko na kung ano-ano klase yun. Tama. Let us start with the common electronic component which is known as resistor. It says here that resistor is a passive electrical component with the primary function to limit the flow of electric current. So, ibig sabihin na si resistor, from the term itself, resist. Binabawasan o pinipigilan niya ang pagpasok ng sobrang daloy ng current sa circuit so that it could protect the other component or your circuit from short circuit. Resistor is a passive two-terminal electrical component that implements electrical resistance as a circuit elements in electronic circuit. So from the term itself, resist. So ito yung component na naglilimit ng flow of electric current. Next, we have the potentiometer. It is a three-terminal resistor. Ayan, another type of resistor. Kanina, meron tayong tinatawag na resistor. Anong klaseng resistor yun? Well, actually, we have two types of resistor, which is known as fixed resistor and variable resistor. And when I say fixed resistor, yung value niya ay hindi niya na mababago.
Okay? Parang love, hindi mo na mababago as long as you are faithful or loyal to your loved ones. Okay? While the other one is potentiometer, there is a tendency that you could change. Okay? Or there would be a tendency na you can adjust um, the volume or the voltage divider in your particular circuit, katulad sa mga amplifier o kaya sa mga radio. Ayan. Actually, a potentiometer is a three-terminal resistor with a sliding or rotating contact. Is depend upon the design. Minsan, meron tayong this slide, yung as in para lang siyang sliding door, ini-slide siya. Well, actually, the potentiometer are commonly used in electrical device such as the volume control on audio equipment. So, nababago niya daw po yung pagtaas at pagbaba ng electric current. Bakit puro ako current? Bakit hindi ako gumagamit ng voltage? Kasi nagpapagana sa electrical load ay yung electrical current. Next, we have the capacitor. And there's a variety or types of capacitor. It is a passive two-terminal electrical components used to store energy or electrostatically in an electric field. So, ibig sabihin, it is a type of device that could store electric charge. So, ibig sabihin, hindi pala porket na natanggal mo na siya sa circuit mo ay wala na daw siyang charge or power or energy. There would be a tendency na kahit matanggal mo na siya, para siyang cylindrical eh. Kahit natanggal mo na siya, may tendency pala makuryente ka pa pala or ma-feel mo yung power ng capacitor. Definitely, may tinatawag tayong discharge. Kung na-charge siya, pwede mo rin siyang i-discharge. Kinakailangan mo lang is short. Malalim na salita yung short, pero sooner or later malalaman mo kung anong ibig sabihin ng short. Next, we have the transistor. And transistor is a device that regulates current or voltage flow in an act as a switch or gate from electronic signal. So, anong ibig sabihin na nag-a-act siya as a switch or a gate in electronic signal? Well, actually, a transistor is a semiconductor device that used to amplify or switch electronic signal and electric power. Well, actually, basically, this is the building blocks of modern electronic composed of the semiconductor materials that commonly used in the different electronic circuit. Siya yung nagko-collect at nag-i-emit ng electrons or currents. Okay, sa circuit. And we also have the diodes. Ayan. So, diode is a device that allow current to flow in one direction but not the others. Okay, ano yung, para saan ba yung diode? Well, actually, the diode simply means rectify the AC to DC. So, meaning to say, this particular electronic component could convert AC to DC. Ibig sabihin, from your outlet, mapupunta ka sa battery. So, ganun lang kasimple yun. So, a diode is a two-terminal electronic components that conduct current primarily in one direction only. Pero pag sa iba na, ibang usapan na yun. Okay, that is the function of diodes. And we also have the light-emitting diode. So, anong ibig sabihin ng light-emitting diode? It is a semiconductor device that emits light when electric current is passed through it. So, simple lang. Ito yung pag nadapuan ng electric current, syempre iilaw. Ganun lang yung function, di ba? So next, we have the inductor. Ayan na. What is the use of the inductor? So inductor is a passive electronic component which is capable. Ayan na. It has a capability to store electrical energy in the form of magnetic energy. And what particular magnetic energy? Syempre, yung tinatawag nating electromagnetic induction. So, basically, it is use a conductor that is wound into a coil. Yes, kanina may nagsabi as conductor. Pero, dahil coated siya ng tinatawag nating insulator or semi-insulator, so, ibig sabihin, itong coil na to, magnetic coil na to, dinadalo siya ng kuryente. Yes, electric flow into the coil from the left to the right is depend upon the flow of current. Okay? That will generate the magnetic field into clockwise direction. Paano yung clockwise? Ibig sabihin daw, yung pa-ayon sa ikot ng relo, kaya clockwise. Okay, and this inductor also called as coil. Yung nagsabi ng inductor coil, pwede siyang tawagin coil,
choke, or reactor. Pero sa electronics, tinatawag natin siya as inductor. One of the example of passive two-terminal electronic components. Ayan. So, napakarami na, no? Napakarami na nating napapag-usapan. Ayan, mukhang may pumasok sa atin. Ayan, so hindi ko na, sa dami ng pumapasok sa atin, hindi ko na makita kung nasan na yung mga comment nyo. So, hopefully, sa mga nagpapasok ng ganito, unahin muna natin ang ating mga bata bago kayo. Yan. So, what else? I have here one of the integrated components, which is known as integrated circuit or known as IC. So, ibig sabihin, it is a small chip that can function as an amplifier, oscillator, timer, or microprocessor, or even a computer memory. It depends upon the use of the integrated circuit. Okay, it says here that is the monolithic integrated circuit. It is a set of electronic circuit on one small flat piece or semiconductors materials. Well, actually, there is 1,000 or millions of electronic components in one particular component lang. Okay? Specifically, dito sa component na yan. Yung semiconductor component na yan na kung tawagin natin is integrated circuit. Okay? And we also have a transformer. It is a device that transfers electric energy from one alternating current circuit to one or more other circuits. So, ibig sabihin may mga multiple paths siya or supply na pa pwede niyang i-produce. It could be directly or multiply, depende kung gaano karami siya. Okay. Well, actually, this core of the transformer works to direct path of the magnetic field between. Okay, a transformer is not designed to convert AC to DC. Ulitin ko hindi siya dinesign para mag-convert ng AC to DC. That is the misconception. Okay? The transformer can set up or step down the electric current or the voltage from the main source, halimbawa from 220, pumasok sa transformer, pwede siya maging 24 or mas mababa sa 24 volts. Okay, meron siyang tinatawag na step down and step up. Depende kung ano yung klase ng transformer. Pwede niyang i-increase or pwede niyang i-decrease or i-increase depende kung paano natin ginagamit yung tinatawag niyang primary and secondary. And last but not the least, that is the common one, the battery. It is a device that stores chemical energy and convert is electrical energy. Na-experience nyo na bang gumawa ng sarili nyong battery? Ayan, na-experience nyo na po ba? Sige nga, tingnan ko at babasahin ko dito sa inyo sa comment section natin kung nakagawa na kayo ng battery. Ayan, nakagawa na po ba kayo? Wait lang, ayan, maraming pumapasok. Try ko lang muna siya. Ayan, nakagawa na po ba kayo ng sarili nyong battery? May I see your comment in our comment section? Sige nga, sino sa inyong naka-experience ng gumawa ng battery or may activity na pinagawa kayo ni teacher na gawa ng battery? Sige nga, may I see? Sige, you can use your comment section na sa gayon ay malaman ko kung sino sa inyo ang naka-experience na ng gumawa ng battery. Diba, usually ginagamitan siya ng ng LED, ng bulak, nilalagyan pa ng tubig para lang makapag-produce ng energy. Okay, kasi nung elementary kami, pinagawa kami niyan. Grade 5 ba ako, grade 6, or high school, hindi ko na maalala. Pero na-experience namin gumawa niyan. Na-amaze talaga ako nung gumawa kami ng battery. As in, napakasimple lang pala. Tapos, syempre, pag nadi-discharge na yung pinaka-power niya, ang tip sa amin ni teacher nun, isilagay daw na, balutan daw namin ng plastic, tapos ilalagay daw namin siya sa ref. Tapos babalik na sa dati. Yung iba nga, tinatapat pa namin sa araw, pero hindi pala totoo yun. Okay, pag naubos na pala yung energy niya, ubos na. Parang battery na ng cellphone, di ba? Pag naubos na, nalobot na, di ba ginagawa natin, charge. So wala kayong experience. So you don't have to worry. Malay nyo, isa sa mga tutors natin ay mag-conduct o magturo sa paggawa ng battery. Pero paalala, na ang nilalaman ng battery ay chemical, so lason siya, so medyo delikado. So patnubay na magulang ay kailangan para mag-conduct kayo o gumawa kayo ng sariling gawa nyo. Okay, now that would be the last component, the battery. It is a device that consists of one or more electromechanical cells.
Okay, as you observed, gumagamit ako ng salitang battery kasi yung battery, usually yung battery ay two or more in a one particular circuit. Pero pag isa lang siya, cell na ang tawag natin. And battery can be defined as electromechanical device that consists of electromechanical cells. Ayan, it says here that it could convert chemical energy to electrical energy. Okay, I think that would be the last. Okay, now I have a question. Ayan, so since that would be the last, I have a question for a review. Okay, so sa nagtatanong kung saan ba nakakabili nito, ayan, siguro itatanong natin kasi since ito ay sponsor lang sa atin, at kung gusto niyo magkaroon din ng ganito, sige, aalamin natin kung saan ba nakakabili nito. At least sa pamamagitan nito, ayan, umiikot-ikot pa, oh. Ayan, at umiilaw-ilaw. Nakikita niyo po ba yung ilaw? Ayan na. Nakita niyo? Ayan. So, ibig sabihin pala ay umiilaw na siya. So, sa mga nagtatanong kung saan ba nabibili yun, since sponsor lang yun, sige, tatanong muna natin kung saan ba nakakabili nito na sa gayon ay makasunod at makabuo kayo ng sarili niyong robots. Pero if ever na wala tayong makita, you don't have to worry. Even your recycled materials ay pa pwede natin magamit sa paggawa ng sarili niyong robot. Okay? Now, for the part of our review before we engage in our assessment, let me ask you what are the two types of electronic component? Okay, you can use your comment section para malaman natin kung ano ba yung dalawang klase ng electronic components. Sige nga, may I see the different electronic components? Sige, you can use your comment section para sa gayon ay malaman natin kung natutuhan nyo ba ang mga common electronic components. So what are the two types of electronic components? Sige nga, so while waiting sa mga sagot, no, shout out sa ayan, na-shoutout ko kanina. So sa mga iba't ibang elementary school, welcome po kayo sa ating session every Monday from 3:40 to 4:20. Magkakasama po tayo. Kasama nyo ang tutor Robby nyo dito sa Robotics. At welcome kayo sa mga aspiring technician or gusto gumawa ng kanilang sariling robot. We would like to invite you to join us every Monday, 3:40 to 4:20 in the afternoon. Ayan. So maraming sumasagot ng passive component and active components. Very good. Sino-sino yung mga tumama? Ayan na. Shout out sa mga tumama mula kay Jennifer, Caitlin, Alyssa, Kyla, John Paul, Ryla, Romy, Pitik Maingao. Hopefully, I am correct with my pronunciation with your name. Okay. So sa dami ng sumasagot, so hindi na natin patatagalin ang isa pang katanungan. Next question would be the common electronic components. So what are the different common components or electronic component that we have discussed for this afternoon? Sige nga, tingnan ko nga. Paramihan ng sagot. Oh, mukhang nadulas na naman si Sir Robby. Ayan. So what are the different electronic components? Ayan, maraming sumasagot. Ayan. So, yes, definitely, tama ka, Lloyd. There is a resistor. What else? LED, tama ka, Lloyd, again. What else? Sige, tingnan ko yung mga sagot nyo. You don't have to worry if ever na medyo delay yung sagot nyo. I-recognize natin siya. Ayan, meron transformer, meron battery, tama si Romy. Who else? And what else? Ayan, there's a switch. Very good, Aaron. Ayan, may inductor, transistor. Ayan, may kompleto na. May resistor, potentiometer, capacitor, diodes, IC, battery. Ayan, so kompleto na. So, medyo naniniwala talaga ako na lahat ng online listener ay hindi papauli sa ilalim ng bagong normal. Ayan. So, before we end up our session, I would like to have quick answer. Ayan, pabilisan ng sagot. Ayan. Kanina, ang ginawa natin activity is pinapangalanan.
Ngayon naman, ganun ulit, pangangalanan ulit natin yung mga iba't ibang electronic components. Ayan, papangalanan natin lahat yan ha. Mabilisan lang. Ayan. Ayan, marami pa rin sumasagot. Very good sa mga sumasagot. Actually, if ever a chance na ma-meet ko kayo, I would love to. Pero dahil nga wala pa tayong vaccine na makakatulong sa atin, ay welcome muna tayo sa ating online session. Okay. Now, ano-ano ngayon ang mga pangalan ng mga component na ito? Pabilisan lang. Okay? First component. Ano pangalan ng component na yan? What is the name of this electronic component? Sige nga, may I see your answer? Sige. Okay, if your answer is potentiometer, very good. Tignan natin. If your answer is potentiometer, you are correct. How about this one? Okay, anong tawag sa component na yan? Okay. Anong tawag sa component na to? Yan. Yes, hanggang ngayon marami pang umabol sa potentiometer, but this time anong tawag dito? Yes, tama ka, Lloyd. Yan, si Clyde, baka yung sagot niya kanina is yun na una. Yes, yan. Tingnan natin if your answer is transistor. Very good. Next. How about this one? Ayan. Anong klaseng component to? Ayan. Anong klaseng component? If your answer is... Ayan, sunod-sunod silang sumasagot. Very good. I do appreciate your answer. And since medyo overtime na tayo, medyo pabibilisan lang natin, but it doesn't mean na hindi ko kayo i-recognize. So, ayan, if your answer is capacitor, well and good. Very good ka dyan. Next, we have this component. Anong pangalan ng component na to? Okay, ayan, marami pa rin sumasagot. Okay, anong pangalan ng component na to? If your answer is capacitor, very good. Baka may diodes tayo. Okay, so if ever na medyo nakalimutan yung sagot or yung name ng image, you can revisit this recorded video sa ating FB page, sa ETUlay mismo, makikita yan. So, ayan na, may baka may may diodes pa rin, pero ang tamang sagot po is resistor. Next is this one. If your answer is diodes, baka ito yung sagot nyo, advance kayo mag-isa pa, very good. So, if your answer is diode, you are correct. Next. Anong tawag sa component na to? If your answer is inductor, well and good. Good job. Ayan. Next. Ayan. Anong tawag sa component na to? If your answer is LED, very good. There's a variety and size, color of this such kind of component. Ayan, ito yung example for a clear vision. Next. Ayan. Anong tawag dyan sa electronic component na yan? If your answer is the same with my screen, you are correct. Yes. Next component. Ayan. As you observe, medyo bumibilis na ako. If your answer is all about transformer, ayan. You are awesome. Very good. Listener ka talaga ni Sir Robbie. Yan. How about the last but not the least component? Anong tawag sa component na yan? If your answer is battery, good job. Ayan. So you don't have to worry about this. And last but not the least, ayan na, ito na talaga yung last. Anong klaseng component ito? May I see your answer? Ayan, sa dami nang sumasagot. Sa mga hindi ko na siya shout out o nababasa yung sagot nila, you don't have to worry. Kasi pwede naman natin siya basahin sa mga susunod na araw at naniniwala ako, since your answer is the same with my screen, definitely you know everything about the electronic component. And probably, for the upcoming week, bubuo na tayo ng circuit.
Okay, dahil alam niyo naman na yung basic component, bubuo na tayo paunti-unti ng mga product natin. So if your answer is integrated circuit, okay, let us see. Ayan, if your answer is integrated circuit, very good. Ayan, so since we already done with our topic, hopefully sa mga hindi pa nakapapanood o nakakapanood ng session na to, you can go back or revisit our official page. Okay, itong official page natin, by the way, sa ETUlay. Kasama nyo ang Tutor Robbie na araw-araw na nandito para kayo turuan, na nagbabantay sa inyong mga katanungan. Ako ang inyong gurong tagapayo na laging andito para kayo ay matuto. So if ever na gusto nyo ng recorded video, huwag kayo mag-atubili na bisitahin natin ang official DepEd Edtech Unit sa Facebook account, DepEd Philippines at DepEd tayo. Mag-isaya ating YouTube channel na DepEd Edtech Unit at DepEd TV. At speaking of DepEd TV, huwag niyong kalimutan na suportahan at patuloy niyong subaybayan ang mga episode ng inyong aralin na sa gayon ay ito ay makatulong at muling ibalik ang kalidad ng edukasyon sa kabila ng ang kinaharap natin pandemic. Ay hindi ako naniniwala na hindi natin maitutuwid ang kalidad at ang ganda ng edukasyon sa bawat isa. Okay, once again, I am your Tutor Robbie. Okay, hanggang sa muli, paalam. Okay. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!